Sumailalim so sa pagsasanay o media ministry training ang mga Adventistang kapataan at kaanib sa Southern Quezon 2 District. Ang nasabing training ay hatid ng South Central Luzon Conference Communication Department sa pakikipagtulungan ng Hope Channel North Philippines at Adventist World Radio Manila. Alamin paano ito naging pagpapala sa kanilang mga paglilingkod sa Balitang May Pag-asa ni Eric James Palier. Sa pangungunan ng South Central Zone Conference Communication Director, Pastor Michael Dalida, kasama ang mga staff ng North Philippine Union Conference, Boat Channel at Adventist World Radio na katuparan ang pagsasagawa ng media training sa Gumaka Seventh-day Adventist Church, Gumaka Quezon ng Southern Quezon 2 na dinaluhan ng 31 ng mga kabataan at magulang sa iba't ibang iglesia ng distrito mula August 11 hanggang August 12, 2023. Naging makabuluhan ang nasabing training sa mga binahaging kaalaman ng volunteer, editor at production staff ng NPUC Hope Channel North Philippines na si Brother Wilmer Jim Estrito kanyang tinalakay ang may kinalaman sa crafting audiovisual composition na bahagi nito ang iba't ibang uri at kahulugan ng camera shots. Ang natutunan ko po, bukod po sa pagiging correspondent ng aming team, nawawak po ang, ang, aking kaalaman tungkol po sa pagkuhan ng mga shot or angle sa, para mas maging maganda po ang video output. At nalaman ko rin po ang pag setup up ng radio sa ating community. Ibinahagi naman ni Brother Andy Joaquin na isang studio technical and production staff sa NPUC Hope Channel ang mga proseso kung paano magkaroon ng isang radio station sa isang komunidad. Kanya rin ipinaliwanag ang mga kailanganing studio equipment at materials para sa nasabing station. Purihin ng Panginoon sa kabutihan niya na nagkaroon ng media ministry training dito sa ating distrito, lalo't higit sa mga kabataan na paggamit at gamitin ng Panginoon sa ikatatapos at sa nagtatapos na banal na gawain ng ating Panginoon. Napakahalaga ang um, media ministries sa ating pamumuhay ngayon. Ang mga kinatawan ng bawat iglesia sa distrito ay naatasang gumawa ng video outputs base sa kanika nilang mga natutunan sa dalawang araw ng pagsasanay. Ang media training na ating ginawa, napakahalaga niyan dahil unang-una, uh, meron na kayo ditong idea o balak natin na ito'y magamit para sa gawain ng Panginoon. Maraming mga pwede tayong sangputan sa media ministry. Kung ito yung paraan ng Panginoon na maabot ang mas maraming tao, ay di yan, kailangan natin mag-train ng train, ano? At uh, hindi lang sana training ito, kundi talagang may lagay sa mga ganitong practical na mga kaparaan para sa kalwalatian ng Panginoon. Tunay na isang hamon sa bawat isa ang sinasabi ni Mrs. Ellen G. White sa Testimonies for the Church, Volume 6, Number 36. We must take every justifiable means of being the light before the people. Let the press be utilized and let every advertising agency be employed that will call attention to the work. Gaya rin ang sinasabi sa Mateo 5, verse 16, Lamiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang mga kita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang mawalhati ang inyong ama na nasa langit. Layuning maghatid ng mga balitang may pag-asa. Ako si Eric James M. Fallure para sa Hope Today and PUC News.